Hey boy, what are you doing boy? Come here na. Stay. Time to sleep na anak. Sleepy? Oh wait. Hello everyone! Welcome back or welcome to my channel. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog guys, ay gusto ko lang isi-share po sa inyo kung ano po yung mga ginagawa ko habang wala po yung husband ko. Kasi wala yung husband ko guys, kasi naglalaba po siya sa kabilang bahay. So kami lang dito ni Kesis at ni Ivan na iwan sa bahay. So kailangan ko yung paandarin yung pagiging isang ina ko. Kasi pag nandito kasi yung husband ko guys, lagi lang ako nakautos sa kanya ko ano yung mga gagawin. So for now, dahil wala siya, so ako na lahat magluluto, maghanda ng pagkain nila Kesis at Ivan, at mag-alaga pa. So, maglinis pa ako. So, ito yung isi-share ko sa inyo, guys. So, ngayon, dahil wala siya, so ako na muna lahat gagawa ng gawaing bahay. Ayan po yung baby boy ko. Hi, baby boy! Hi to everyone. Ay, wala siyang pakialam, guys. Ayan, naglaro po siya sa electric fan. Pinasok niya yung kamay niya. Ayan. Ivan! Say hi to everyone, Ivan! Hi, guys! Oh. Walang pakialam. So, mag-start na ako magluto, guys. At pakita ko po sa inyo kung ano yung mga gagawin ko for today. So, ayan. Hey, boy! Diyan ka, ha? Magwalis ako, guys, kasi ang kalat kasi, guys. So yun guys, kailangan na namin bumaba kasi magluluto na ako. So, dahil wala siya, kailangan kong magluto. Kailangan ko yung paganahin yung pagiging isang ina ko. Ayan, kami lang dito sa bahay guys. Kailangan ko munang i-on lahat ng mga lights. Ayan, lights. Ayan, kasi iwan ko dito si Bibi Ivan sa sala guys. Kasi kailangan ko mag-prepare ng pagkain namin. Ang init. Ayan. Hi, Ivan. Ayan. Dito ka muna, Biha. Lagay muna kita sa walker mo kasi magpe-prepare si Mami ng pagkain natin. Kasi, ano na guys, malapit na kasi yung 10. Kailangan ko nang mag-prepare ng pagkain nila ni Kisses. Ayan. Diyan ka muna, anak ko. Mag-walker muna si Ivan. Wait, lagay ko muna siya. Si Bibi Ivan guys. Umiyak siya kasi ayaw niya mag-walker. Gusto niya kasi lagi ko siyang karga-karga. Wait anak, I give you a dog. Wait. Hey dog. Hey. Hey doggy. Hi. Hi Bibi Ivan. It's a dog, okay? Play ka sa dog ha. Wait lang, mag-prepare lang muna si Mi ha. Oo. Diyan ka muna anak ha. Nakasirado lahat yung pintuan. Bibi Evan, wait ha!
Diyan ka muna, Biha. Ito yung lulutuin ko para to kang pieces, guys. 2 egg. Ibobold ko lang yan. At saka ito. Para sa amin to ni Bibi Ivan. Sobrang sarap nito. Ito yung lutuin ko. At saka, ayan. May gabi ako at kamote. Pang snack kasi yan ni Bibi Ivan. Mahilig siya dyan. So, kaya kailangan ko nang magluto. Gaba ko lang to. Or tutulogin ko muna to si Bibi Ivan kasi hindi ako makapagluto nito. So yun guys, magluluto na ako kasi tulog na po si Bibi Ivan. Kailangan ko na magluto guys kasi malapit na yung 11. Kakain na sila. Hindi pa ako nakapagluto. So kailangan ko lang to pang slice ko siya at magbubold ako ng 2 egg para kisses. Ito lang yung lutuon ko guys kasi kami lang tatlo dito ni Bibi Ivan at ako sa bahay. Kami lang tatlo. Ito lang muna yung lulutuin ko today. Mamaya magluluto ako ng hot cake para pang snack nila at saka yung kamote. Gusto kasi yun ni Bibi Ivan. Guys ko lang siya pa. Sobrang sarap to guys. Paborito ko to. Kailangan ko yan para sa egg. Ito naman, ayan, para yan sa dito ko, sa beef loop. Ayan. So, lagyan ko lang to ng tubig. Pinaon ko na lahat yung ano ko sa husband ko guys. Pinaon ko na lahat yung dito gasol. Kasi hindi ako marunong mag-open yan guys. Kasi siya kasi, inaasahan ko kasi siya palagi. Siya kasi palaging gumagawa dito sa kusina. Sa paglaba. Siya kasi so kailangan ko talagang matuto guys na wala siya. Yan, magpainit lang ako at ipreto ko na to. Ito lang yung lulutuin ko guys kasi madali siya. Kailangan ko pala this one. Pag mainit na, tsaka ko na siya, lagyan ko na siya ng oil kasi parang mainit na siya. Tapos kakain na kasi kami mamaya. At saka, siguro continue ko na lang tong pagluluto ko ng hot cake kasi may kasi kami chocolate. Si Kisses kasi pag magluluto ka ng hot cake, kailangan talaga may chocolate. So, perfect na may chocolate kami. So, ito lang yung... Wait lang guys, kukuha muna ako ng maliit na plato. Dito. Oh wait, mainit na siya. Tika lang. So lagyan ko lang siya ng tissue. Ayan guys, mainit na siya guys. So yan na guys. Yan, malapit akong matapos. Malapit na akong matapos. Isa na lang yung kulang guys at yung egg. So ayan na guys, tapos na po siya. At kailangan ko na lang yung hugasan yung kamote at saka yung guys, gabi, pakuluan ko siya kasi yung kakainin niya Ivan niya mga 3 PM. So kakain kasi niya siya, pang snack niya. So hugasan ko lang guys. Okay na pala yung table namin. Ito yung baso ko. Tinakpan ko lang siya. Ayan yung pagkain ni Kisses kaninang umaga guys, hindi natapos. Kasi yung ulam namin is ito kasi yun. Egg na, ayan. Yan kasi, ayaw niya kasi ganyan na egg. So, kailangan daw niyang yung pakuluan na egg. So, I think luto na to guys. Kasi kanina pa to guys. Parang naubos na ata yung tubig niya. Wala nang tubig. Ayan. So, luto na to. So, kunin ko na siya. Ilagay ko siya dito. Sa kiliran. Ayan. So, ayan lang yung pagkain namin. Ayan lang po yung lunch namin. So, yun na yung kamote at tsaka gabi ko, guys. Pakuluan ko lang siya, guys, at balikan ko siya mamaya. Check ko muna si Bibi Ivan dun sa taas kung tulog pa ba siya. Dalhin ko na lang tong niluto ko. Ito po yung ulam namin. Dalhin ko lang ito. Ilagay ko muna to dito sa table namin. Dito ko muna siya ilagay. Ayan, tulog pa si Bibi Ivan, guys. Ayun guys, tulog pa si Bibi Ivan. So, baba muna ako ulit. Ayan po itong kinainan ni Bibi Ivan kanina, guys. Hindi na naubos na umaga. So, ang pagkain na naman ni Bibi Ivan yung ipiprepare ko. Madali lang kasi ang kay Bibi Ivan, guys. Kasi naubusan ako ng carrots, patatas, at broccoli. So, ang ipapakain ko na lang ngayon kay Bibi Ivan, guys, is Cerelac muna siya. Ito, kaninang umaga, naka-Cerelac siya. Pero kailangan ko i-prepare muna yung Cerelac niya. Kasi, para pagising niya, okay na ang lahat. Ready na ako. Ay, ang hirap talaga pag wala yung husband ko, guys. Kasi ako lahat gumagawa.
So, yan. Ito po yung Cerelac ni Bibi Ivan. At hugasan ko muna tong yahong niya para ma-sterilize ko siya. Sayang naman tong kanin na to. Ang ka-Bibi Ivan kasi guys, kanin at saka Cerelac, hinahalo ko. Pag wala akong broccoli, wala akong karos, na ubusan kasi ako guys. So mamaya punta kami ng merkado guys, bibili kami. Kasi gustong gusto ni Bibi Ivan guys, yung broccoli, i-blend ko tapos imimix ko yun sa kanin niya. So lagyan mo lang na kunting-kunting asin. Tapos na ayan, kakain na siya. So magluluto muna ako ng pancake guys habang tulog pa si Bibi Ivan. Ito na si Bibi Ivan guys, gumising na siya at ayan magluluto ako kasama siya kasi ayaw niyang ayaw niyang ilagay ko siya sa ano guys, sa cooker niya. So kailangan ko magluto kasama yung anak ko. At ayan po yung oil guys, vegetables oil po yung gamitin ninyo. Lagyan niyo lang po siya ng maliit lang. At hinaan nyo na lang yung apoy guys. Tapos na si Casey sa online class niya. Tapos na kayo sa exam, be? Yes. Oh, bantayin mo muna si Bibi Ivan na kasi magluluto ako ng hotcake ha. Ayan, punta kayo doon sa sala. A few moments later. Ayan guys, may suka akong organic. Kailangan ko lang itong isain guys. E4. Kasi masarap kasi itong beef loaf guys pag sinawsaw mo sa suka na maanghang. Oh, wait lang Ivan, I give you egg. Oh, wait. This one, you want egg? Want egg? Egg? Yeah. I give you egg ha. But wait. F lagyan mo yan sa eggs. Eggs. Hatin mo ko. Gusto ko nito. Ayan guys, kakain na po kami. Magla-lunch na kami kasi 11 na. Ng tanghali. So, Ivan kami. Mami na lang serte. Kami ng tatlo dito guys. Subukan ko muna pakainin si Bibi Ivan ng rice. You need 2 eggies. Oh, egg. Yan, egg. Sige na, egg na. Has salt. I'll get salt. Ayaw niyo kumain ng egg. No! Or this one, Ivan. Rice and this one. Alright, wait. Parang... this one, baby boy. Oh, this one lang. Yummy. No, ay! Oh, chicken. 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 Chicken lang kasi yung may alam niya yung kainin. Kain na ako guys kasi nagugutom ako. Oh, lang? Ikaw. What is that? Salt. May tuloy oh. May tuloy. There's sugar. What? Okay, I'll just salt this now. Halami. We'll eat it. Salty. So yan guys, nandito namin sa kwarto at ayan na yung baby boy ko. Kakain na yan. Ayan, kumakain na po siya guys. Ganito ko po siya pakakainin guys. Pinahiga kasi, ang likot kasi niya guys, pag hindi mo siya pinahiga. So ayun na, tumingin siya ng TV. Ayan yung Bibi Ivan na malikot. Eat ka na baby boy. Ha? Kumakain na kasi siya guys kasi ano, parang nagutom na siya. Hindi ko kasi siya pinadidi ng milk pag umaga. Kasi pinakain ko siya ng kanin. Yung kanin kasi niya guys is may Cerelac at saka egg yolk. Nilagay ko. Eat naman na baby. Malikot kasi siya pakainin guys. Sobrang likot talaga. Ayan na guys. Kailangan na mag-sleep ang baby boy. Ayan na, may milk na. Lay down na. Lay down na. Lay down. Oh! Are you sleepy boy? Baby Ivan. Sleep na ikaw. Kaya ayan na guys. Mag-sleep na po kami guys. Kasi ano na, 2:20
2:20 na ng hapon. So, kailangan na naming matulog. Gusto ko rin magpahinga, guys. Kasi, ayan na, so, anemic na ako. Kasi, nagda-dry na yung lips ko. Ito kasi yung mga sintomas pag na-anemic ka na. Ayan na po si Baby Ivan, guys. Matutulog na yan kasi nagdididi na siya. So, ayan na, guys. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye to everyone. Bye-bye. Bye-bye. Ang liit ng kamay. So, ayun na, guys. Thank you so much for watching, guys. And please, guys, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng mga new videos. Kaya guys, thank you so much and bye for now and see you by the next vlog. Bye everyone! God bless you all! Babu! Bye guys! See you on my next vlog. Bye! Sleep na kami. Sleep na kami guys. Bye!